Sumali sa ating live stream, i-follow lang ang ating Facebook page at para sa mas marami pang guide, i-search lang ang Master the Basics at ang hero na gusto nyo. Bakit nga ba hindi na napapansin gaano si Pakito kahit nabigyan siya ng maliit na buff? Sa video na ito pag-uusapan natin kung bakit hindi lang yung maliit na buff kay Pakito ang maglalagay sa kanya sa meta ngayon. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Bilis. Kasi matay. Natunaw si ano. Jungle Pakito yung gamit natin sa laro na to, kaya ito yung emblem at item build. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya. Pagdating sa early game rotation, dahil funny yung jungler ng kalaban, kaya plano kong ibigay na sa kanila yung Lito. Pero para meron tayong kapalit, kukunin ko yung mga jungle creeps nila. Ang problema nga lang, maganda rin yung gagawin ng funny. Nag-blue start siya. Blue start si Pani. Nag-blue start si Pani. It's the hardships I went through that built me up. Nakuha niya kay Red ko. Nakuha niya nga. Man who knows where he's going. Yun lang, nakita ko ni Silong. Parang delikado na tong ginagawa ko. Learn from defeat. Di niya alam, di na mare-reset yun. Nakuha niya na yung Red ko. Kung napansin nyo, pagtapos mag-blue buff ng funny, kinuha niya rin pati yung mga jungle creeps sa side ko. At dahil meron pa siyang Lito, kaya imbis na makalamang ako, mas lumamang siya sa akin. Maliban doon, nakakuha pa siya ng kill, kaya mas malaking advantage yun para sa funny. Pero pagdating naman kay Pakito, isa sa mga advantage natin, once na mag level 4 na tayo, mas madali tayong makakapang burst. Malapit na mag-open yung turtle at dahil wala na rin tayong farm sa bottom lane, kaya mag-aabang na lang tayo ng dadaan doon. Bilang Pakito, mas priority natin na kumuha muna ng kill bago kumuha ng objective. Makita ba ako? Tay. Grabe ka nga dun, Pani. Kumana. Na-burst ko yung Eve pero napilitan akong gamitin yung Red 3 kaya hindi tayo pwedeng makapag-turtle agad. Buti na lang walang blue buff yung funny tapos hindi niya rin pinilit kunin yung turtle. At dahil harasin pa siya ng Lolita sa blue buff kaya pwede na natin makuha ng mas madali yung turtle. Patay, namatay. Bakit kasi wala kang buhay? Nag-check ka ng ano? Pagdating naman ng buff kay Pakito, mas pinalaki yung damage ng second skill niya kapag mas marami tayong damage item. Mukhang maliit lang yung buff na to pero hindi lang to yung naging advantage ni Pakito sa meta ngayon. Sa sitwasyon na to, dahil hindi nag-contest ng turtle yung funny kaya hindi ko na kailangan gamitin yung red 3. I-reserve ko yung red 3 para makuha natin yung red buff niya. Oh, yun lang. Doon ako nalungkot. Doon ako nalungkot. Huwag na, bigay na natin sa kanya yan. Bigay na lang natin sa kanila. Kumuha na lang tayo ng farm. Hindi tumama yung dalawang skill ko kaya hindi natin na-burst yung funny. At dahil masyado ring maraming kalaban sa red buff kaya hindi ko na rin pinilit kunin yon. Sunod na naging advantage ng Pakito sa meta ngayon dahil hindi na kailangan mag-jungle emblem ng lahat ng jungler ngayon, kaya pabor na pabor yun para sa Pakito. At dahil nga damage ng second skill ang mas pinalakas kay Pakito, kaya bagay na bagay siya maging jungler dahil mas marami tayong mabibuild na damage item kapag nasa jungle tayo. Sa sitwasyon na to, dahil funny yung jungler ng kalaban, ang priority dapat natin huwag siyang bigyan ng blue buff. At para hindi siya magka-blue buff, pwede nating i-reserve yung red 3 natin sa blue buff niya or subukan natin siyang patayin habang nagbo-blue buff. I bring hope with my very hands. Uy, kumaan ako. Wala pa akong ano. Wala pa akong red 3. Reset nyo. Boom, patay. Patay siya. Oy.
Okay na yan, basta hindi mapunta kay Pani. Knows where he's Napatay natin yung Fanny tapos nakuha ng Savior yung blue buff, kaya malaking advantage yun para sa atin. Kapag walang blue buff yung Fanny, hindi siya basta-basta makakasabak sa teamfight. At habang hindi pa pwedeng sumabak sa teamfight yung Fanny, eto na yung chance natin para kumuha ng mga objective. Uy, grabe si Silong. Boom. Nice one. Tara mag-turtle. Isa pang naging advantage ng Pakito sa meta ngayon, dahil nga uso ang pag-i-invade, kaya madalas din nagkakaroon ng teamfight. Isa si Pakito sa pinakamabilis mang burst ng kalaban, kaya hanggat maaari dapat i-maximize natin yon. Hindi dapat natin tigilan yung pag-i-invade sa jungle ng kalaban. life is a fight. Try to be Hindi the ako winning nasama. side. Puntahan natin si Pani. Oh, boom! Ay, dito mama! Every move counts. Boom! Patay! Sayang hindi namatay sa SS niya, no? Kukuha tayong buff. I earn respect with my fists. Sayang, wala siyang stun. I'll take the buff. A knockout. Learn. Gaka-blue siya! Kunin natin yung blue niya, guys! Kunin natin yung blue niya! Request backup. Ult is not ready. Roll with the punches. Request backup. Batay. Nakuha ko yung blue. Nakuha ko yung blue. Regret. Nakuha ko yung blue niya. Nakuha na rin natin ng blue buff yung Fanny, kaya mahihirapan ulit siyang sumabak sa teamfight. Pagdating naman sa item build, kaya ito yung item build na bagay kay Pakito ngayon dahil nga napakalakas mang burst ni Pakito lalo na sa early game, kaya magandang unahin natin yung Hunter Strike kesa War Axe. Bloodless Axe naman para sa sustain at cooldown reduction at Malefic Roar para sa additional penetration. Yung huling item pwede pa nating palitan depende sa sitwasyon. Kunin natin yung red. Uy, grabe nga si Bea doon. Ay. Yan ka pala. It's the hardships. At hindi nakapag-ulti. Hindi siya nakapag-ulti. Namatay agad siya. Request backup. Resilient. Tay. Kinuha niyo red. Tara mag-turtle. Lord. Itutuloy lang natin yung invade strat na ginagawa natin para hindi makabawi si Fanny. Tuwing magkakaroon siya ng blue buff, dapat mauna tayo sa pwesto para magawa natin yung kill muna bago objective. Pero bakit nga ba hahaba pa yung laban na to kahit malaki naging lamang natin? A knockout. Request backup. Tara sa blue niya. I bring hope with my very hands. Request backup. Bilis. Kasi matay. Natunaw si ano. Nawala siya. Nabura sa mapa si ano 1-1. Request backup. Pumasok. Matapang. Boom, batay. Batay agad. Ay, blue ko. Hindi siya kukuha ng blue. Tara. Sa blue ko siya kukuha. Ay, hindi siya makakakuha ng blue sa akin kasi wala siyang buhay. A knockout. Wala siyang buhay. Kunin na natin yung blue natin. Kunin natin yung blue natin. Try to be the winning side. Ult is not ready. My fist. My life. Magkaka-red siya. Magkaka-red siya, guys. Launch attack. Magkaka-red na siya. Tara, pumunta sa kanya. Mine is a badge of glory. Ay, namatay. Grabe nga yun. Patay agad. Learn Tara, mag-lord. Launch attack. Tug. Basta, untog. Wala, hindi tutuloy yan. Take down the Lord. Tara sa blue I niya. earn respect with my fists. Tok lang. Request Tadaan lang naman. Uy, may silong. destroyed a turret. May silong pala dun. Tara pa mission. Ult is not ready. Boom! Patay. Patay agad siya.
Tara mag-lord. Take down the Lord. Tara mag-lord. Push first. Nasa top sila. Tulungan natin sila. Ay, bakit ka lumapit? Legendary. Bakit ka lumapit? Ay, mali. Hindi nag-double dash. Ay, nako. No time. Nakapunta. Uy, ako'y lumagpas. Ako'y lumagpas. Grabe yung buy time na ginawa mo sa akin. Grabe yung buy time niya. Hindi ko matama yung suntok ko. A knockout. Request. Tara mag-lord. Knows where he's going. And a knockout. Tara mag-lord, guys. Stronger than your fear. A knockout. At namatay. Namatay siya. Ah. Wag ka pa ma-stack. Ano na, mag-stack. Parang. Hindi ko na burst. Kala ko ma-burst ko siya. Lumapit pa ako. Masyado ako naging aggressive kaya nasayang yung unang lord na nakuha natin. Maliban doon, nakakuha na ulit ng blue buff si Fanny. At para hindi siya makabawi, dapat hintayin muna natin mawala yung blue buff na yon. Initiate retreat. Ah, dito mama. Request backup. Count. Enemy has been slain. Patay. Slain. Patay siya agad. Your team destroyed a turret. Makapag-stack. Second skill. Has been Patay na si 1-1. Saan ka pupunta? Ay, pumalag. Patay na shotgun. Ult is Push not ready. first. Your game. I bring hope. And a knockout. Ult is not ready. Launch. Tara mag-emo. Kailangan na natin mag-push. Why take the punch if you could dodge? And a knockout. Ah, dito mama. Request backup. The world makes way, but the man Ulit ang knows where pani. he's going. Nahirapan na siya sa ginagawa niya eh. Killing spree. Ayan na si Fanny. Hindi siya umabot sa blue niya. Pakunin niya yung blue ko. Take Kailangan down the natin ng Lord. next lord. Attack the Lord. No time. Mega kill. Kailangan natin ng next lord. Down. I'll take the buck. It's a journey. Sight. Request backup. Tara, walang 1-1. A Ay, knockout. lang pa. Nasaan si Fanny? Pakihanap si Fanny. Turret is under attack. Ayan na si Fanny. Our turret has been destroyed. Okay na. Abulin si Fanny. Wala na siyang energy. Boom! Patay. Boom! Every scar of mine is a bad Patay. Ah! Tanggal agad imo ko. fight. Wala tayong papulit. Might steal na lang tayo. A knockout. Wala tayong pera. Ult is not ready. Push first. Tanggalin natin yung It's ano the niya. hardships I went through that built me up. Life steal. A knockout. Uy, may namatay. Your team destroyed Boom. the turret. Enemy double kill. May namamatay sa kakampi ko. Pupush na lang tayo ah. Push first. Ay, yun lang. Tinamaan akong pana. Tinamaan ako ng pana pag ulti ko. Ay, hintay pa tayo ng next lord ulit. Run!
Master, any tips po kung ano-anong hero maganda gamitin ngayong season sa solo RG? Importante lang guys, alam nyo kung paano gamitin yung hero. Uy, natapos. Natapos yung laban. Parang walang hero dun ah. Kung may natutunan ka sa video na to, i-comment mo Master the Basics Pakito. At huwag mo rin kalimutang mag-subscribe at i-share ang video natin para makatulong din sa iba. Subscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.